light it up and we smoke. Hi guys! Welcome back to my channel. So, for today's vlog is magko-contour tayo ng mukha. So, ayun na nga, nag-i-scroll kasi ako ng mga video sa YouTube. Tapos, pinakita akong video which is yung video ni Eric Hanson, which is si Eric Hanson, isang makeup artist na meron siya nag-viral na video 4 years ago. Ito is yung pagko-contour for men. Kasi 'di ba naalala nyo ba yung pagko-contour ng mukha dati is way different sa the way mag-contour ngayon. Kasi yung way ng pagko-contour dati is parang hindi na nga siya naglalagay ng foundation or what. Parang diretso contour cream na agad. So, yun yung susubukan natin gawin ngayon, and let's try if pasado ba siya or ano ba yung magiging thoughts ko about it, and titingnan ko kung okay ba siya or what, and then tingnan natin kung okay ba siya. Ayun. So, ang first niya is ipinakita siya na parang PHGOC primer ata. So, dahil wala tayong primer dito, mag-spray muna tayo ng face. Since pinakita siya, hindi naman niya pinakita kung ano yung ginawa niya dun sa una niyang pinakita, pero syempre, we have to hydrate our face. Hydrate, syempre. Kailangan yan, guys. Syempre, may pinakita rin siya ng parang primer eme. So, ito na lang gagamit tayo ng pants. Itong pants na to is mattifying day cream siya. Pero okay lang yan kasi yun yung gagamitin nating base. So, ayan. Okay na yung skin natin. Ang next naman yung ginawa is pinakita niya yung contour palette niya, binibida niya. O sige, ito din sa akin. May Morphe din ako, alam ba? O ayan. Tapos, ginawa niya is tinuro niya yung pinaka-lightest shade, which is ito. So, gagawin din natin, kunin natin yung lightest shade and ilalagay din natin sa ating ditong part, yan. So, unahin natin ang ating left side. And ayan, lagyan natin sa ating ditong part. Ngayon ko lang to gagawin, guys, kasi masanay kasi ako talaga na ang unang inilalagay is yung foundation. So ayan, nakapag ganyan na tayo. Tapos ang ginawa niyang sunod ay, so ito namang shade yung gagamitin nating isa. Ang baba ng energy. So, ilalagay natin siya dito ulit. Ayan. Ewan ko bakit ginawa niyang doble. Tapos gagawin natin siyang triangle. Ayan. Parang may mix lang naman kasi mamaya yung mix lang din naman natin. Tapos diniretso niya hanggang dito. Pag ganun. Next niya nilagay niya yung baba niya. Create siya ng parang bilog. O yan. Lady Gaga. Tapos yan, naglagay siya sa kanyang nose line dito para dumatang sa ilong. Ayan, tapos nahirapan talaga ako. Tapos naglagay siya dito sa ibabaw ng kilay. O diba, pakadali. Diba? Ayan. Bakit pa nauso-uso pa to? Ayan. Tapos,
Next niya naman is kumuha siya ng dark brown. And inilagay niya dito. Sige, tayo din. Ayan. Tap lang natin. Tapos, ligatin dito. Dito niya unang nilagay. Pag gano'n, malipisin ka, girl. Gadya hanggang doon. Sige, ayan. Ayaw mo sa contour eh. Parang ginawa ko sa kabila, ganun din. Lagay din siya sa nose. Sa clients ko ba, hindi ako nagko-contour ng ganito. Kung pansin niya sa mga makeup vlogs ko, makeup transmission, hindi ko pa na-try yung ganito. Yung talagang i-blend mo talaga. Sumunod sa mga videos na drawing. Tapos ginuhitan niya yung ditong part sa baba. Naglagay din siya doon. Lagay siya ng mani. Lagay siya ng guhit dyan. Ano to? Ano yan? Parang iba yan ah. Ano to? Direct left chin yan. Diba? Lalo kunyari may guhit yung baba. Tapos, ginawa niya, binilend niya na. And of course, after nyan, syempre, kailangan natin ng beauty blender. And syempre, make sure na malinis yung beauty blender. Dahil yung sa akin, madumi na. Pero malinis yan, guys. Alaman ko na yan. Kasi may mga foundation kasi na talagang hirap. Masisira yung, masisira yung blender ko kapag talagang tinodo ko siyang ganun. Masisira. So, i-wet lang natin. Sana all wet. Ayoko na nga siya panoorin. Ako na lang. Blend ko na yan. I-blend ko na. Kasi kung ano isa tingin ko maganda yung kakalabasan. Ang init. So i-blend. Yung gantong process, parang naalala ko nung unang time na nag-aral ako ng makeup. Yung parang nood, gantong-ganto yung pakaramdam na parang, paano to? Parang ganito, paano ganyan? Ang hirap explain eh, basta parang, ano mo yung, gusto mong gawin yung specific na makeup, tapos kailangan mo siyang sundan step by step, and kailangan pag dito ko nilagay, dapat dito mo nilagay. Kasi hindi naman ganun eh kapag sa makeup, basta alam mo yung ang ingay nila, nakakainis. So may mga tao sa baba maingay, tapos basta pag alam mo na yung step, basta sa pagko-contour, sa hindi mo na kailangan sundan kung ano yung proper, like dapat unahin yung eyeshadow, hindi na ganun. Basta alam mo na yung proper, tamang paraan para mag-makeup. Yun na yung dapat mong gawin. Tapos i-blend mo lang ng maayos yan. So ayan, na-blend ko na siya. Maingay daw kayo, may nagba-vlog dito. Maingay si mama. So pasensya na kayo guys ha. Tapos, okay, sige, fast forward na natin. Yung na-blend na ng maayos.
Okay, na-blend ko na din. Kumakain ng paano-ano. Hindi daw siya kumakain ng paano. Okay, and then, sige, tapos, so, for my nose line, kuha ko dito. Itong shade na to. Kasi ito yung lagi kong ginagamit pang nose line. So, ganyan. So, nag-contour na siya using kung ano man yan. Pero ako, I'm using this one, BTLA. My all-time favorite. Tapos, blend ko lang. Light it up and we smoke. Keep me high up off the ground. In a haze, in the crowd. We ain't ever coming down. Down, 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 down. We ain't ever coming. So guys, that's it. That's my final look. And ang masasabi ko lang sa look na ito is hindi siya okay kapag gantong araw. Mas okay siya kapag gabi. Kasi yung the way ng kung paano ko siya ginawa is dramatic. Masyadong cakey siya kapag kapag tinutok sa araw. And I suggest mas okay to kapag mga night events, ganyan, mga gabi. Tapos, sabi ko lang is okay naman. And maganda naman yung kinalabasan. Kita nyo naman, di ba? Ayun lang. Ayun nga lang, kaso nga lang, parang nagmukha akong may team. Kasi nasobrahan sa dark brown. So, ayun lang guys. Thank you for watching this vlog. And I hope nagustuhan nyo to. And please give me a thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel for more videos. Panoorin yung mga videos ko. So, ayun lang. And stay healthy and stay hydrated. Ganun. Stay fit and stay at home. Ganun. Yung stay safe na lang kung wala kayong magawa. Sige, naka-record ako, diba? Hindi nga, kung sabi ko lang, i-ano mo siya. Sige na. Ayun lang. So, bye-bye.